Gusto mo ba ng French Fries negosyo? Kaso, pabilog po ito. Pati paggawa ng sauce, ituturo ko. Sa tatlong pirasong patatas mo, sampung order na ang magagawa mo. O diba, itsura pa lang nakakatakam na. Tapos may lalagyan pa. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod natin mga video. Mmm, sarap. Tamis. Oh, yes. Balatan na natin yung patatas. Bale, tatlong piraso ang gagamitin ko. Kung may pilar kayo, yun ang gamitin nyo para manipis lang ang pagkakabalat ng patatas nyo. Hiwain lang natin to na maliliit para kapag nilaga natin, mabilis lang maluto ang loob nito. So, okay na to? Gagamitin ko yung aking non-stick kaserola. Sa so, mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. Search nyo lang lokong kusinero at i-click nyo yung basket na nakakwadrado. Ilaga na natin yung mga patatas. Kapag malambot na, okay na to. Then, ilagay muna natin sa strainer at medyo palamigin. Next, durugin natin to gamit ang tinidor. Tapos, maglagay tayo ng kalahating tasang rice flour, kalahating kutsaritang asin, at kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Haluin natin itong mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Maglagay din tayo ng konting tubig. Marami na ang magagawa natin sa mixture na to. Kumuha lang ako ng kaperaso at panipisin natin to. Gagamitan din natin to ng rolling pin. Next, dalawang takip ang gagamitin ko. Then, i-press lang natin to at i-twist. Kahit anong klase ng takip, pwede naman. Basta make sure nilinis nyo ito ng todo. Tapos, yung maliit na takip naman ang gagamitin ko. Kailangan nakagit na ito. Kaya huwag nyong gagayhay nitong ginawa ko. <laughs> Depende sa inyo kung gano'ng kakapalang potato ring nyo. Kasi dyan magbabase kung magkano ang inyong presyo. Then, tanggalin na natin yung mga gilid. O oh, di ba diba? potato ring na ang itsura. Kaya panigurado, marami ang magagawa nyo. Tapos, yung mga sumobra, magagamit ulit natin to. Basta ulitin lang natin yung procedure kanina na ginawa ko. Magpainit na tayo ng mantika. Next, perituhin natin yung potato ring into medium heat hanggang sa lumutong ito. Baligtarin natin para even ang pagkakapi So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Pagkatapos nito, gawin na natin yung sauce. Magtunaw tayo ng 1 kutsarang margarine. Then, maglagay tayo ng 1 kutsarang harina. Tapos, nagbuhos ako ng konting tubig dito. Next, quick melt cheese naman ang tutunawin ko. Then, 50 ml ng eva para mas maging creamy ito. At pinakahuli, isa't kalahating kutsarang cheese powder ang ilalagay ko. O oh, di ba ang sarap ng itsura. Heto yung lalagyan na gagamitin ko. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ito. Ilagay na natin yung potato ring dito. Kayong bahala kung gaano karami ang ilalagay nyo. Yung sauce guys, pwede nyong idiretso sa potato ring nyo. Heto ng ating French fries ring. Try nyo na din itong ipang negosyo. Pwede mong ibenta ng 25 pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye bye. Bye bye.